Isang magandang araw ulit sa inyong lahat guys and welcome back sa ating channel. balingin yan, magkakabit tayo ng booster pump tsaka ito, alo, filter. Um, itong filter, bali, assemble natin siya kasi magkakahiwalay siyang nabili. Then, ito namang booster pump, kaya natin siya ilalagay para meron kasing heater para gumana yung heater kasi may hina yung tubig na galing doon sa tanke na nagsusupply doon sa ating heater or sa ating shower. yon. bali nga ang purpose itong booster pump para lang magkaroon ng pressure yung tubig kasi nga hindi gagana yung uh, water heater kapag ka mahina yung pressure ng ating tubig. Um, kaya magkakabit tayo ng ganito. Um, itong booster pump na to uh, maliit lang sya. Um, kasyang kasya lang dito sa ceiling. Ah, um, pakita ko muna sa inyo yung ano, pagkakabitan natin nitong booster pump na to. Bali na ito tayo sa loob ng kisame yan yung tank na eh, nagsusupply doon sa baba or sa ilalim doon sa mga CR ng tubig. Kaso, syempre, through gravity lang, wala siyang masyadong pressure papunta doon sa ano, sa water heater. Kaya yung water heater natin, hindi siya gumagana. Um, pero doon sa gripo, okay naman siya. Tapos, pero may din, wala lang pressure. Pagdating doon sa, pakita ko sa inyo mamaya. Yan. Kaya dyan, yan yung lalagyan natin ng ating booster pump. Yan yung link nya. Um, pababa Uh, um, bale, papakita ko rin sa inyo kung halimbawa, um, walang, wala pang nakakabit na ano, na booster pump. Diyan sa linyang yan, para do sa ating ano, sa shower, kung gano'ng pagkakaiba pag nagka booster pump na, yung wala pa. Yan, yun yung pababa, dyan lang natin siya ikakabit yung ating booster pump. Yan. Yung line na yan, ikakat natin yan. And sa ngayon, bali, ipakita ko mo sa inyo. Ayan. Yan yung, ano, wala pang hindi pa nakakabit yung ating booster pump. Bubuhayin natin yung ating grifo at yung shower natin. Tingnan niyo yung pagkakaiba nung wala pang ano, mamaya wala pang booster pump. Yan guys, bali nakita niyo yung labas ng tubig galing do sa ating ano, tangke sa taas do sa ceiling. Um true gravity lang siya. Although may nalabas pero wala siyang pressure. ah um, kung makikita nyo doon sa ating ano, water heater um, kung naga na siya meron dyan naka-indicate na may lumalabas sa tubig or may dumadaan na tubig do sa ating ano water heater pero nga sa ngayon um, kita nyo basta naka blue lang siya sabihin hindi gumagana yung ating water heater although may dumadaan na tubig sa kanya okay balik tayo din sa taas yung ating linya kakat natin to guys ayan maglalagay tayo ng tea yung tea na yan diyan siya manggagaling dito sa ating booster pump. Pero yan, uh, magsisilbi lang siyang bypass sa so yung magiging supply na manggagaling dito sa booster pump or itutulang itong booster pump. Um, dadaan muna siya doon sa ikakabit natin na uh, water filter. Kaya yeah, yung T, kumbaga bypass lang kasi pagka yung water filter natin eh, nagka-problem or magpapalit tayo, diretso fa rin yung flow ng tubig doon sa ating ano, CR at sa mga ano niya. Um, lababo Um, so ngayon, uh, fix muna natin itong ating ano, um, booster pump. Gagamit tayo ng Dynavolt. Ayan. Size nitong Dynavolt na to ay eh, 1 port. Ayan. Kasi uh, maganda, fix muna natin yung ating booster pump para yung sukat ng ating mga pipe or pagkakat natin ng pipe. Um, medyo um, accurate na tayo or talagang kuha na natin yung sukat. Kasi mas mahirap naman na uh, hindi pa nakafix yung booster pump natin tapos dilinyahan natin. Ayan. Kaya mas maganda, fix muna natin then tsaka tayo maglinya. Yan, after natin i-fix itong ano, booster pump, pwede natin siyang linyahan. Uh, pakita ko sa inyo yung magiging linya niya, yung kanyang bypass, tapos yung papunta doon sa water filter. Kung paano natin siya uh, pinadaan or nilagyan ng linya. Yan, bale ito yung ating ano, magiging bypass. Galing din sa booster pump. Yan, diretso siya din sa supply, papunta doon sa mga CR, tsaka sa kitchen. Um, ito naman lagi lang naka-off um, in case lang na halimbawa yung sa ating water filter ay nagka problema tsaka lang natin siya i-on kasi ito talaga magiging daan ng tubig niya dadaan mo sa ating water filter um, tapos diretso siya sa ating mga CR um, yung ating nga palang source na ito yan yung higop ng tubig do sa ating pump hindi ko na nalagay check valve kasi may built-in check valve tong gatong klase ng booster pump kaya wala siyang check valve sa inlet niya ito guys yung ating ano, daan ng tubig yan. Diretso sa, sa ating water filter kasi um, fi-filterin natin tubig papunta doon sa mga CR nya tsaka sa si sink. Yan, um, yung ating T, yung isa um, diretso sa ating bypass or um, pag nasira yung ating water filter, yung flow ng tubig dyan lang dadaan sa ating bypass. Pero naka-off yung gate bulb nun. Um, pag kailangan lang natin gamitin tsaka i-on yung gate bulb para um, magamit natin. Halimbawa, na si yung water filter o magpapalit tayo ng filter. Then, ito yung ating inlet, yung galing sa tanking nga. So, yan guys, yung ating isang pipe na magsusupply or dadaan dito sa ating water filter. Yung gate valve naman yan, lagi lang yung naka-on. I-off lang natin siya pag magpapalit tayo ng filter dito. After nung pipe o nung tubig sa ating filter, yan. Siya na yung diretso doon sa ating CR. Tsaka doon sa heater, doon sa mga kitchen sink or lababo um, umbaga yung tubig natin dumaan na sa ating water filter um, ito nga palang ating booster pump Ayan, meron na siyang built in na uh, pressure tank um, kaya uh, bagay na bagay siya dito sa loob natin kaysa may hindi natin kailangan ng isa pang malaking um, pressure tank um, bali ito bladder type na rin kaya kahit malit siya makakasupply siya doon sa ating ano, CR yan, bali ganyan lang yung magiging setup niya guys. Tapos papakita ko sa inyo mamaya yung ano, kung gano'ng kalakas yung inimprove ng tubig niya do sa ating ano, um, shower at sa mga um, gripo. At kung mapapagana ba niya na yung ating water heater ng normal or ng okay. Kasi nga yun ang problema ng ating water heater, mahina yung pressure niya. Kaya hindi siya gumagana. Um, kaya nilagyan natin ng gantong booster pump. Bago ko guys pakita yung ano, um, ating water heater at shower kung nag-improve ba yung tubig nya um, recap ko muna or pakita ko muna sa inyo yung linya nya bali guys ito yung ating ano, tank eh, or yung pagkukuha ng tubig ayan yung pipe na yan diretso sa siya, suction nitong ating booster pump then meron tayong dito um, yan yung bypass nya in case na masira yung ating water filler bubahin lang natin check valve pero ito yung talaga yung dadaan natin tubig ayan Diretso siya dito sa water heat, sa water filter den agi lang na yung ating bulb. Yan, yun yung kanyang line. Diretso doon sa ating, ano, sa ating mga CR na tsaka kitchen sink. Yan. Bali yan yung magiging linya nya. Yan guys, pakita ko sa inyo kabuo ng linya para mas ma-visualize nyo. Kasi kung halimbawa, um, gusto nyo magkabit ng booster pump, makikita nyo doon sa isa kong video, meron tayong kinabit na mas maliit pa dito na booster pump. Uh, mas okay yon. Tapos guys, um, para, kasi, Halimbawa, magdi-DIY kayo. Mas maliit lang yung ano nyo, uh, um, pwesto. Ayan, ganito lang yung kakabit yung booster pa. Um, makita nyo yung linya nya. Meron lang kasi kayong um, fusion machine tapos PPR yung gagamitin nyo. Kayang-kaya nyo sa bahay yan, guys. Para kahit di na kayo mag-hire or um, tumawag na tabero, kakayanin nyo magkabit ng kayo lang. Um, tapos guys, sa ibang kong video, tuturuan ko kayo paano mag-estimate ng mga pagkakabit ng gantong pan para kayang kaya nyo talaga magkabit sa bahay nyo ayan dito tayo sa baba Try natin yung ating ano, faucet ayan akita nyo kung gano'ng in-improve ng in nung ating tubig tapos try naman natin yung ating shower kung gagana yung water heater nya akita nyo yung lakas ng ating tubig tapos yung ating water heater ayan ibig sabihin gumagana na siya umiinit na ayan medyo mainit na siya 40 degrees Halos. Pwede naman natin siyang i-adjust yung ating ano, um, water heater. Ayan. Halos lahat. Um, kahit sa anong gamit natin. Telephone shower or rain shower. Kahit itong faucet. Pwede rin yung water heater. Kasi nga yung linya naman natin ito. Um, dumaan sa water heater yung ano. Yung kumbaga yung faucet nya. May mixer siya Pwede hot and cold. Ayan. Diyan lang sa nab kung cold or hot yung ating uh, gagamitin na tubig. Ayan, um, sana may natutunan kayo sa pamagitan ng video to. At kung ngayon pa lang kayo nakapanood ng video natin, sana subscribe nyo na yung channel natin. Click nyo na yung notification bell para lagi kayong updated. Like and share nyo na rin guys. Tapos, yung sa natin channel na Uno Kenshin TV, um, ganun din. Um, subscribe, like, share, and click nyo na yung notification bell para lagi kayo updated guys. Tapos, um, maraming maraming salamat po sa walang sawa nyo pag-suporta ulit. At God bless po sa inyong lahat. Lagi po kayo mag-iingat. At siya nga pala guys, bago ko tapusin tong video to, shoutout do sa mga taong walang sawang sumusuporta sa video natin.